of the bamboo stick on a thorn to draw a symbol on someone's arm. This is the traditional Kalinga art of tattooing, performed and kept alive by traditional tattoo artist Wangod Ogay, also known as Maria Ogay from Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Wikipedia says Wangod is the Philippines' oldest mambabatok at 105 years old now. Sarah Barnes honors Wangod in My Modern Metro, telling Wangod's story as an apprentice at 15. Breaking the norm, learning the mambabatok tradition that used to be taught only to men. The art began with the indigenous Butbut warriors, headhunters, who got tattoos with special meaning, usually after a kill. But for women, the art portrayed standards of beauty. Wangod recalls her friends covering her arms and legs with tattoos she still wears proudly. She mixes her ink from pine soot and water and has hand-tapped tattoos on bodies of people from all over the world. Wangod inks a design that carries symbolic meanings specific to the mambabatok culture. Thousands come to make the long journey to get inked by Wangod. Discovery Channel featured her and her art in 2007 on Tattoo Hunter, bringing Kalinga art to a global audience. The National Commission for Culture and the Arts honored her with the prestigious Dangal ng Haraya Award in 2018. She was also nominated for the National Living Treasures Award. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. One of the fondest memories I have as a kid is riding the jeepney. It made me feel like a king. Dahil ito ang King of the Road. The jeepney or jeep is a cultural symbol that has transported us to school, the office, sa mall, at sa iyong first date. Mura, makulay, at mabilis. Yan ang ating jeep. Maaari bang umusog-usog ng konti? Sakay na! Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Ang abakada, sounds that make up Tagalog words, pagbigkas at pagsulat ng mga titik o letra sa Tagalog, the basis for our national language. Steam It, Panahon TV, Tagalog Lang, Metro Scene, and Wiki dig into its evolution. Records start with the baybayin, the alphabet used by the early Filipinos in the 1600s. From the Tagalog root word baybay, meaning to spell, baybayin was apparently derived and influenced by Indic and Javanese scripts. There was also the alibata. Paul Rodriguez Versosa named that in 1914. Was based on the Arabic alphabet from the Maguindanao Moros, but was modified when the Spanish came. The Spanish introduced the Latin and Spanish alphabet called abecedario, the original alphabet of the Catholicized Filipinos. You could say the Romanized version of baybayin. Then the Americans came and introduced the English language and its 26-letter alphabet. Because there was fear of losing the abecedario, the government ordered the adoption of a Tagalog-based national language. They also wanted a dictionary and grammar book. That's where writer and former Senator Lope K. Santos comes in. In 1939, he developed ang Balarila ng Wikang Pambansa. Abacada became the national alphabet from 1940 to 1976. Noong 1976, ang Department of Education, Culture and Sports ay nag-issue ng revised alphabet. Dinagdag ang mga letrang C, CH, F, J, L-Y, N-Y, Q, R, R, V, X, at Z. They called it Enriched Alphabet or Pinagyamang Alpabeto. More tweaks follow, and in 1987, the Filipino alphabet was published yet again with 28 letters. What you'd recognize is our modern alphabet. 26 letters from the Latin alphabet and the Spanish N or Enye and NG or nang. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.
pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras mahigala diri sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, alas 9:08 na sa kabuntagon. Mayong buntag ka natong tanan and welcome diri sa toang tulumanon ang programang Government Online mahigala. Lain na sab kita nga adlaw mahigala nga Huwebes, pitsa 7 na sa bulan usab sa Disyembre tuig 2023. 18 na lang kaadlaw mahigala sa di pa ang kasaulugan nato sa Kapaskuhan mahigala no. Andam na ba ang inyong mga regalo? Gandam na ba ang inyong usab nga mga ihanda no? Alang sa Christmas Eve pagsugat usab sa kining Pasko karong tuiga mahigala apan kung matud pa wa man gani mahigala no ginagmay lang gani magpasalamat gihapon ta mapasalamaton gihapon kita nga kita kanunay no nga nagkuyog sa atong pamilya kompleto atong pamilya way na sakit and of course mahigala mapasalamaton ta for the blessings of the year mga higala 2023 kay human pod ana mga higala sa Christmas mahigala mosunod na pod ang pagsugat sa bagong tuig 2024. Bani ko ninyo sa tuang programa kutob kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyong istasyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band mahigala. Atong pagtimbaya sa tanan nga mabot nitong Sibya sa Kabisayan ug Mindanao lakip na ang mga naka-tune in pinaagi usab sa itong Facebook page ang Radyo Pilipinas Cebu and of course itong YouTube channel mahigala. Live nga inyong makita ug madungog ang atwa usab nga mga programa mahigala dinha usab mahigala sa kanang ato ang YouTube channel no. Wa pa lang ato ang usahay no makakonekta sa atong news update mahigala but mo lagi napoy restriction sa kaning YouTube no kay usahay di pwede magdungan nga mag live no ang usa ka kining ato ang programa ug ang news update nga one account or I don't know unsay adjustments nga gikinahanglan namong himuon na. But let's see, we'll explore mahigala ang at kutob sa atong mahimo no aron pod nga mas palapad pa atong reach mahigala di lamang mahigala sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kaning ato ang ma-reach no atong mga tigpaminawan mga higala di lamang limited din sa nasod kay since Facebook is worldwide man ma-access and of course sa YouTube channel mga higala no ato pong ma-reach ang atong mga kaigsunan sa uban pang bahin sa kalibutan mga higala no nga as long as makasabot sila mga higala no, sa Cebuano. So there are also times mga higala no nga kanang ato ang discussion would center mga higala no kuan man pud ta ilis-ilis pud ta og language nga atong gamit sa tong programa mahigala but nonetheless no amo nga panghinaot nga ana amo kanunay sa kapiskay ug ingon man ka maayo no inyong kahimtang usab mga higala karong adlaw no mga higala. So Thursday na usa na lang pud tikang tomorrow mahigala matud pa mag long weekend ang uban no kay ugma it's a declared holiday nga weekend 9 and 10 mahigala no. So kana spend your weekend wisely mahigala sa inyo hausab nga kining mga kuan mahigala kining inyuhang mga tagsa-tagsa ka mga lakaw mga higala. Anyway mga higala no arita sa ato usab nga mga hisgutanan mga higala no and sa ato ang mga updates sa ato mga national government agencies ato usab nga mga local government units mga higala diri sa atong pagpanag-uban sa programa nga Government Online mga higala. So kagahapong adlaw no mga higala nagpahigayon og tree planting activity ang atwa usab mga higala no nga DepEd mga higala and si VP Sara Duterte mga higala kinsa mausab ang
ato ang Education Secretary, mga higala, no? Muy nangunay sa dito siya, mga higala, ni tambong ni ining tree planting activity sa Andres Bonifacio Elementary School 1 sa Bacolod City, mga higala, dito sa lalawigan sa Negros Occidental. Kay the previous day, mga higala, napod siya gihapon dito sa Negros Occidental sa La Castellana alang usab sa bisita sa kada, mga higala, no? So mo na siya ang ihapong lakaw, no, kagahapong adlaw. So kagahapon ni salmot siya ni ining tree planting activity sa sulod ni ining maong tunghaan, mga higala, and iyang matud pa gitanom ang punuan sa rambutan sulod sa eskwelahan. So kuyog niya pod ang ato ang mga magtutudlo sa maong tunghan. Ang maong kuan, mga higala, pananom matud pa kalap-kikip kini sa programa sa Office of the Vice President usab, mga higala. Kini di ay, mga higala, this was last week. Part ni siya sa pagbabago, A Million Learners and Trees campaign. So duha ni ka programa sa DepEd, mga higala, no? Or rather, duha ni ka programa in relation to tree planting. Ang una, ang sa ubos sa OVP, ang pagbabago, A Million Learners and Trees campaign, and ang sa DepEd, ang katong 236,000, mga higala, nga i-plant nila nga trees, mga higala. So matud pa ni VP Sara sa iya usab nga official Facebook page, no, nga layon ni ini nga makahatag, mga higala, og million bags nga dunay school supplies ug dental kits, ug ingon man ang pagtanom og 1 ka milyon ka mga punuan sulod sa iyang administrasyon ug sa administrasyon usab ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gibisita usab niya ang mga classrooms ug doon na po siya kahigayunan nga istorya, mga higala, sa mga estudyante, no, sa kining maong tunghaan. So iyang ipasabot matud pa sa ilaha ang kamahinungdanon sa edukasyon, kay matud pa kini ang iyawi aron usab, no, mabag-o ang ilahang kinabuhi. Nang umusta usab siya, mga higala, sa mga ginikanan nga naa didto, nagpaabot sa ilahang mga anak sa ilaha usab nga pag-uli, no, sa dismissal, mga higala. So muna siya ang latest usab nga mga kalihukan ni VP Sara Duterte, mga higala. Of course, other than that, mga higala, doon na po siya gihatod, mga higala, nga mensahe. This was last Monday, mga higala, no, wala nato ni na air, but nihatag ni siya, mga higala, og statement sa 5th NTF LCAC, mga higala, nga founding anniversary, mga higala. Atong paminawon, mga higala, sa atong programa ang hihatod nga mensahe ni VP Sara Duterte, mga higala, kalabot ni ini, mga higala. Atong paminawon si VP Sara Duterte. Mga minamahal kong kababayan, Assalamualaikum. Madayaw ug bayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Taong 2017, personal kong nakita nag-aagaw buhay sa hospital ang isang biktima ng pinasabog na improvised explosive device ng mga NPA sa Mandog, Davao City. He was struggling and choking with his own blood. It was truly a painful sight. Hindi ko rin malilimutan ang paghingi ko ng tawad sa ina ng namatay na opisyal ng Philippine Army dahil sa nangyaring engkwentro sa Barangay Paquibato, Davao City. Hindi ako nakapagsalita nung ako'y tanungin kung ilang anak pa ba ang mamamatay dahil sa mga terorista sa Davao City. Mga kababayan, walang katulad ang kasamaan ng teroristang Communist Party of the Philippines, National People's Army at National Democratic Front of the Philippines sa kapwa nila Pilipino. Hindi na mabilang kung ilang sibilyan, kabilang na ang mga menor de edad, ang naging biktima ng madugong digmaang idinulot ng mga terorista. Maraming batang estudyante ang hindi nakapagtapos ng pag-aaral dahil dinala sila sa bundok upang maging armadong terorista. Hindi na rin mabilang ang mga barangay captains, kagawad, security volunteers, pulis at sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay para protektahan ang ating mga komunidad. Nananawagan ang kanilang mga pamilya ng hustisya.
Subalit, hindi ito makakamit kung bibigyan natin ang mga teroristang grupo ng amnestiya sa pamamagitan ng Proclamations 403 at 404. Sumusuporta ako sa mga hakbang para itaguyod ang kapayapaan sa bansa because the fight against terrorists is deeply personal to me as it is deeply personal to the families of countless Filipinos whose lives were forever upended because of the madness of terrorists. Pero hindi ang pagbibigay ng amnestiya ang daan sa kapayapaan. Ang dapat nating gawin ay pagpatuloy ang ating mga nasimulan sa NTF-ELCAC at mas palakasin pa ang mga ito. Panalo na tayo, lumalaban na ang mga komunidad. Mr. President, the government's statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements. Apo BBM, sana po ay isalang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the NPA, CPP, and DFP. Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies. Hiling namin na kami ay mapakinggan. Shukran. Maukad to mga higala ang mensahe ni VP Sara Duterte, mga higala, kalabot usab no sa kining 5th anniversary, mga higala, founding anniversary sa NTF-ELCAC, mga higala, no. Iyan yung gihatod ang maong statement, mga higala, di na nawagan pod siya, mga higala, sa tuang presidente to negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies, mahigala mo. Kani ang iyahang mensahe, mahigala, sa iyahang paghatod ni ining maong video message, mahigala, sa founding anniversary sa NTF-ELCAC, mahigala. Lain na sab nga gipagawas, mahigala, nga pahibaw, no, gikan sa buhatan ni VP Sara, mahigala, ang kalabot ni ining courtesy calls ni Sister Camille Johnson, ang General President sa Relief Society, Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints, mahigala. Diin nagpasalamat siya mismo si Vice President Duterte sa ilahang gihimo nga tabang sa komunidad, labi na sa ato mga kabatan-unan, mahigala, during sa panahon usab sa kalamidad. Matod niya nga niday kini sa ilaha usab, no, nga pagtabang sa tanan, mga higala, bisan pa man ug lahi kini og belief sa ilaha, mga higala, no. So lain-lain og religion, but ni extend gyapon sila, mga higala, og assistance. Matud pa ni VP Sara, no, nga iyahang kuan, mga higala, murag it's an honor for the Filipinos to have such a group nga motabang, no, sa ilahang sa ato ang mga kining residente din sa nasod, mga Pilipino, mga hingala, no. So dito napaabot siya sa iyang pasalamat sa pag-courtesy call ni ining Mount General President, mga higala, sa Relief Society sa Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, mga higala. So mo na ang mga lakaw sa ato ang Vice Presidente, mga higala, pipila ka highlights for this week, mga higala, no. Ato ang presidente, mga higala, as you all know, as what have been reported, mga higala, no, kuan man gud ni mga higala og lagi kaning COVID-19 yun, positibo si presidente Ferdinand Marcos Jr., mga higala. Anyway, karong taon-taon doon na po press conference, no, ito ning air live niya ang Philippine Statistics Authority nagpahigayon og press conference kalabot sa October 2023 nga labor force survey, mga higala. This is just a preliminary results, mga higala, no. Ato niyang ipaminaw ninyo ang report gikan usab sa atong national statistician nga si Yusek
Dennis Mapa maingala no kalabot sa iyahang report ato niya nang ipanungog na ipakita ninyo no apan sa dipa to sa palabang Sir Dal atong unang set sa pahinumdum mo balik ang programang Government Online. Huy, nabiktima ka na ba? News sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Bagamat hindi natuloy si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Dubai, nagpatid pa rin siya ng mensahe para sa Filipino community doon. Kapanghinayang nga dahil I was looking forward to being with you dahil alam nyo sa lahat ng aking mga pagbabiyahe ang pinakamasaya sa lahat ng biyahe na yan ay pagka nakikita tayo mga Pilipino dahil siyempre pagka maraming Pilipino laging masaya, laging may kantahan, laging may tawanan. I feel very bad that I will not be able to do it with you this time. Sa kabila ng pagiging abala ng ating Pangulo, hindi pa rin niya nakalimutang pasalamatan ang mga Pilipinong nagtipon upang magparating ng suporta sa ating pamahalaan. Sa ngayon, gusto ko lang pasalamatan kayo sa inyong malaking ambag sa bayan. Ang sipag, ang kahusayan at pagtataguyod nyo ng serbisyong Pilipino ay isang kahanga-hangang halimbawa para sa ating lahat dito sa Pilipinas at kinikilala na sa buong mundo. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Walang outbreak ng walking pneumonia. Ito ang iginiit ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa gitna ng dumaraming kaso sa ating bansa. Totoo po, not only in China but now other countries in Europe have reported increase in respiratory illness in children. Attributed po ito sa hindi bagong virus, previous microbes, Mycoplasma pneumonia, yung respiratory syncytial virus at saka yung influenza. Sa Philippines po, wala pang outbreak according to our Epidemiology Bureau, although marami ang cases because ito po talaga yung season ng respiratory illness. Pag-iingat, gaya ng pagtrato sa COVID naman, ang abiso ng kalihim para maiwasan ang hawaan, lalo na sa mga kabataan. Yung natutunan natin ng COVID, yung social distancing at saka pagsuot ng face mask, cough etiquette para hindi magkahawan. Kung may sakit ang bata, wag nang papasukin para hindi makahawan ng ibang bata sa eskwelahan. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik din ni May Gala sa ito ang
programang Government Online, no? Napadayon na ang press conference, Q&A portion na ni Mahigala, no? With the reporters Mahigala, kauban ng Sabato Newsec sa PSA, si Yusec Mapa Mahigala. Ato nga paminaw ng ilang discussion karon Mahigala sa presentation Mahigala sa preliminary nga results sa 2023, October 2023 Labor Force Survey. Yes, we have here from Business World, Sir. Hello sir, good morning. Good morning. Sir, nabanggit niyo po kanina na yung form, yung may highest labor force participation rate. Sir, ano po yung types of jobs or sectors lead na top doon sa regions na yun? Okay, yung BARM, sila kanina, no, parang mga 70% yung kanilang number, no. Ang highest nila, can you go up the row yung... Okay, thank you. Okay, ang malaking nag-contribute, so sa BARM, total employed is 2.2 million. Ang total employed ay nasa 2.215 million. Yun yung number. Ang malaking bahagi dito ay sa agriculture sector, 1.241 million. So basically agriculture. Kaya kanina sinabi ko malaki kasi yung contribution ng agriculture, agriculture and forestry in particular, 1.028 million. At pangalawa, ang services sector, 840,000. That's the second largest. And malaking bahagi dito, more than half ay nasa wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycle, na nasa 476,000. At yung industry ay nag-contribute ng mga 133,000. So ang malaking kung sa subsectors, ang pinakamalaki agriculture, 1.24 million, followed by services, 840,000, and then industry, 133,000. Sir, can we also get the year-to-date average of unemployment and underemployment? Okay, yung from January to October. Okay, yung January to October, let's go to labor force participation rate muna. Ang labor force participation rate natin, January to October, ay nasa 64.6%. Mataas na ito, no, kumpara doon sa past years. Anyway, matagal na naman ito na nasa above 63%. So it's 64.6%. Sa employment rate, ang ating number, average from January to October ay nasa 95.4%. This is higher compared to the full year 2022, which is 94.6%. At yung underemployment rate ay bumaba rin, ano? Ngayon, yung average natin from January to October ay nasa 12.5% underemployment. At ito ay mas mababa na kumpara doon sa full year 2022 na nasa 14.2%. Thank you. Thank you, sir. Do we have anyone here on site? Yes, we have Miss Kai. Good morning. Good morning, Guy. Sir, yung sa unemployment rate of 4.2 in October and then the 11.7% underemployment rate, lowest since when? Okay, can you go to the time series? Ito pa. Yung ating unemployment rate, 4.2, lowest ito since November 2022. Tama? 4.2 din ang unemployment rate noong November 2022. Ang ating underemployment rate, 11.7%. This is the fourth lowest kasi yung lowest natin ay nandun sa March 2023. Recently, we had a underemployment rate of 11.2%. Thank you. Thank you, sir. Other questions? Okay, we'll proceed to, we have a question. This is from
holiday season, kaya lumalaki ang labor force participation and employed during the period? Tama yung observation mo, Ted. Normally pag mga bare months na yan, talagang makikita naman natin ang dami ng mga economic activities. You have bazaars opening during weekends, yung mga restaurants natin nagdadagdag sila ng mga additional workers. So dito nakikita natin kung saan yung source ng ating increase sa employment. So I mentioned ang pinakamataas na increase sa employment natin na quarter on quarter ay una galing doon sa wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles. So basically, retail trade ito, may 1.46 million. So yan, part yan ng economic activities. Of course, agriculture kasi may mga harvest, may mga hina-harvest tayo, 1.09 million. Pero yung pangatlo, accommodation and food service activities na may dagdag na 236,000. So ito yung mga restaurants natin, mga karinderya, food courts, of course yung mga accommodation services, hotels, resorts, and the like. Thank you. Thank you, sir. Okay, do we have any other questions? How about online? Okay, so while waiting for your questions, before we end today's press conference, may we request our media partners to accomplish our short evaluation form. The link is sent to your emails and Okay to pakigala ang pipila sa mga Q&A mga pangutana gigitubag usab sa ato ang USEC mahigala sa Philippine Statistics Authority kalabot ni ilang press conference mahigala sa pagpresentar sa October 2023 Labor Force Survey preliminary results karong adlaw ato lang niyang i-recap karong taud-taud or after ning press conference ma-review nato mahigala ang ilahang presentation mahigala sa statistics mahigala but matud pa sa kining report gikan sa PSA mahigala nga ang employment rate dinhi sa nasod was estimated at 95.8% sa October 2023 and kini na matud pa ang highest recorded employment rate since April 2005 mahigala. And at the same time, with estimated rates sa November 2022. In terms of levels, mahigala, ang number of employed mahigala nga persons 15 years old and over was recorded at 80 million in October 2023, which was higher compared with 47.06 million sa October 2022 and 44.63 million in July mahigala so dunay pagsaka mahigala nga natala ang ato ang PSA sa atong employment situation dinhi usab mahigala sa nasod mahigala. Ato lang niyang i-review karon taud-taud ang maong briefing gikan usab sa PSA alang sa kinatibuk ang pagpresentar ni USEC mapa sa maong preliminary results mahigala. Atong oras na alas 9:36 na sa kabuntagon at pala bang Sir Dal atong second set sa pahinumdo mubalik ang programang Government Online. Nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Ilang araw na lang, Pasko na! Ang bilis ng araw, hindi ba? Siguro ay nagsisimula na kayong mamili ng mga panregalo. Kaya narito ang ilang simple shopping tips para sa inyo. Iset ang budget para maiwasan ang overspending. Ilista ang mga re-regaluhan at mga planong bilhin para walang makalimutan. Mamili ng mas maaga para hindi makasabay sa dagsa ng iba pang holiday shoppers at hindi abutan ng mahabang pila sa mga cashier. Kung bibili online, siguraduhing legit ang seller at gawin ang lahat ng pag-i-inquire para hindi mabiktima ng scam.
Kung online shopping platforms naman ang inyong option, ugaliing magbasa ng mga reviews para masigurong correct items ang dadating sa inyo. Piliin ring bumili sa seller na may mataas na rating mula sa mga buyers. Maghanap ng items on sale, naka-buy one take one o naka-bundle para makatipid naman kahit paano. Maging wais na shopper. At tandaan, it's the thought that counts. Your presence is still the best present this holiday season. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Dili importante kung kinsa ka o si kinsa sila. Ang sexual harassment kay sexual harassment. Kung ikaw nakasinati niinig, ayaw kahadlok o gisumbong, dili okay ang sexual harassment. Usa ka pahinumdum gikan sa DYMR Radyo Pilipinas, Cebu. Walang outbreak ng walking pneumonia. Ito ang iginiit ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa gitna ng dumaraming kaso sa ating bansa. Totoo po, not only in China but now other countries in Europe have reported increase in respiratory illness in children. Attributed po ito sa hindi bagong virus, previous microbes, Mycoplasma pneumonia, yung respiratory syncytial virus at saka yung influenza. Sa Philippines po, wala pang outbreak according to our Epidemiology Bureau, although marami ang cases because ito po talaga yung season ng respiratory illness. Pag-iingat, gaya ng pagtrato sa COVID naman, ang abiso ng kalihim para maiwasan ang hawaan, lalo na sa mga kabataan. Yung natutunan natin ng COVID, yung social distancing at saka pagsuot ng face mask, cough etiquette para hindi magkahawan. Kung may sakit ang bata, wag nang papasukin para hindi makahawan ng ibang bata sa eskwelahan. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Buong bansa ang nangamba para sa ating mga kababayan sa Marawi dahil sa naganap na pambobomba doon. Apat ang kumpirmadong patay matapos ang pagsabog sa Dimaporo Gym ng Mindanao State University Marawi Campus bandang alas 7:30 nitong umaga sa lungsod ng Marawi. Ipinarating naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkondena sa kaganapang ito at nangakong pananagutin ang may kagagawa nito. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kalaban ng lipunan ang mga terorista na gumagawa ng karahasan laban sa mga inosente. Makakaasaan niya ang mga biktima at ang mga naapektuhang komunidad sa pagsabog. Nahahabulin ng gobyerno ang mga nasa likod ng karahasang ito. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik din may gala sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online. This time, atong paminawon mahigala, no? Gikan na sa sinugdanan mahigala ang briefing. Gikan ni Yusek Claire Danis Mapang at usab nga National Statistician sa Philippine Statistics Authority sa iyang paghatod sa October 2023 Labor Force Survey nga preliminary results. Ania si Yusek Mapa mahigala. Ang Philippine Statistics Authority mag-uulat ng Labor and Employment Statistics para paunang resulta ng Oktubre 2023 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Oktubre 2023 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 20 araw mula ika-9 hanggat ika-31 ng Oktubre nitong taon. Nitong Oktubre 2023, 44,499 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 170,859 naman ang total sample households na na-survey noong Hulyo 2023 at 43,641 noong Oktubre ng nakaraang taon. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 49.89 million nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Oktubre na nakalipas na taon na nasa 49.3 million at higit naman na mas mataas kumpara sa naitala noong Hulyo 2023 na nasa 46.9 million. Ang labor force participation rate nitong Oktubre 2023 ay nasa 63.9%. Ito ay mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Oktubre ng nakalipas na taon na nasa 64.1%
ngunit higit na mas mataas kumpara sa Hulyo 2023 na nasa 60.1%. Nitong Oktubre 2023, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 47.8 million. Ito ay mas mataas ng 739,000 kaysa sa naitala noong Oktubre 2022 na nasa 47.06 million at higit na mas mataas kumpara sa bilang noong Hulyo 2023 na nasa 44.63 million. Ang employment rate nitong Oktubre 2023 ay nasa 95.8%. Ito ay tinatayang mas mataas kaysa sa naiulat noong Oktubre 2022 na nasa 95.5% at mas mataas rin kumpara noong Hulyo na nasa 95.2%. Manila. Ang unemployed persons o bilang ng nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023 ay nasa 2.09 million. Ito ay mas mababa sa 2.24 million noong Oktubre 2022 at noong Hulyo 2023 na nasa 2.27 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 4.2% o 42 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Oktubre 2022 na nasa 4.5% at mas mababa rin kumpara noong Hulyo 2023 na nasa 4.8%. Ang bilang ng underemployed nitong Oktubre 2023 ay tinatayang nasa 5.6 million. Ito ay mas mababa ng 1.07 million kumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Oktubre 2022. Makikita ring mas mababa ito ng 1.51 million kumpara sa bilang ng underemployed noong Hulyo nitong taon. Ang underemployment rate nitong Oktubre ay tinatayang nasa 11.7%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Oktubre 2022 na nasa 14.2% at higit na mas mababa kumpara noong Hulyo 2023 na nasa 15.9%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Oktubre 2023, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 75%. Ito ay nananatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 52.8%. Nitong Oktubre 2023, ang employment rate ng mga kalalakihan at kababaihan ay makikitang magkapareho na naitala sa 95.8%. Samantala, 4.2% o 42 sa kada 1,000 na kalalakihan ang walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023. Ito ay kapareho lamang ng naitalang unemployment rate ng mga kababaihan. Sa mga employed na kalalakihan nitong Oktubre 2023, 13.2% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 9.6% lamang. Kung atin namang susuriin ang mga datos sa rehiyon ng Pilipinas nitong Oktubre 2023, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakapagtala ng pinakamataas na labor force participation rate na nasa 74%. Sa kabilang banda, ang Region 9 o Zamboanga Peninsula ang may pinakamababang labor force participation rate na nasa 59.7%. Nitong Oktubre, makikitang ang Mimaropa Region lamang ang nagkaroon ng pagbaba sa labor force participation rate kung ikukumpara sa naitala noong Hulyo 2023. Sa usapin naman ng employment rate, ang Region 11 o Davao Region ang nakapagtala ng pinakamataas na employment rate na nasa 97.1%, habang ang National Capital Region ang may pinakamababang employment rate na nasa 94.6% nitong Oktubre 2023. Kumpara noong Hulyo 2023, 4 na riyon ang nakapagtala ng pagbaba sa employment rate nitong Oktubre 2023. Ito ay ang National Capital Region,
Region 1, Region 2 at Region 9. Kung susuriin naman ang unemployment rate ng mga reyon sa bansa, ang National Capital Region ang nakapagtala ng pinakamataas na unemployment rate na nasa 5.4%, samantala ang Region 11 o Davao Region ang nakapagtala ng may pinakamababang unemployment rate na nasa 2.9% nitong Oktubre 2023. Nitong Oktubre 2023, 5 reyon ang nakapagtala ng unemployment rate na mas mataas kaysa sa national average na nasa 4.2%. Ito ay ang National Capital Region, Ilocos Region, Calabarzon, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Sa buwan ng Oktubre 2023, ang Region 5 o Bicol Region ang nakapagtala ng pinakamataas na underemployment rate na nasa 27.7%. Habang ang Region 3 o Central Luzon naman ang may pinakamababa na nasa 3.0%. Kumpara noong Hulyo 2023, mapapansin na nitong Oktubre 2023 ang pagtaas ng underemployment rate sa dalawang reyon. Ito ay ang Bicol Region at Soc-Sargent. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Oktubre, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force na may 60.1% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 22.2% share, habang ang industry sector naman ay may 17.8% share. Kung ikukumpara ang mga estimates ng subsectors nitong Oktubre 2023 sa Oktubre 2022, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Accommodation and food service activities na may dagdag na 291,000. Administrative and support service activities na may dagdag na 224,000. Transportation and storage may dagdag na 149,000. Public administration and defense na may dagdag na 98,000. Human health and social work activities na may dagdag na 86,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang datos ng Oktubre 2023 sa datos ng Oktubre 2022 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 193,000. Mining and quarrying may bawas na 75,000. Manufacturing may pagbaba sa 73,000. Arts, entertainment and recreation may pagbaba ng 36,000 at fishing and aquaculture may pagbaba ng 30,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng mga subsector nitong Oktubre 2023 sa Hulyo 2023, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 1.46 million. Agriculture and forestry may dagdag na 1.09 million. Accommodation and food service activities na may dagdag na 236,000. Public administration and defense, compulsory social security na may dagdag na 211,000. At education na may dagdag na 157,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Oktubre 2023 sa Hulyo 2023 ay ang mga sumusunod. Fishing and aquaculture may bawas na 115,000. Professional, scientific and technical activities may pagbaba ng 108,000. Mining and quarrying may pagbaba ng 67,000. Arts, entertainment and recreation may pagbaba ng 48,000. Water supply, sewerage, waste management and remediation activities may pagbaba ng 29,000. Tinatayang nasa 30.5% sa mga employed na nagtatrabaho o nagnegosyo nitong Oktubre 2023 ang hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo, habang nasa 33.9% naman ito noong Oktubre 2022 at 28% noong Hulyo 2023.
Okay to mga higala ang pipila no sa mga highlights sa gipresentar ni USEC mapa mga higala sa tuwa usab nga 2023 October 2023 Labor Force Survey preliminary results mga higala no. So dunay mga kuan mga higala no maundanon gyud ang iyang gipresentar mga higala nga datos no. Mga higala naglakip na gani ang underemployment ug ingon man mga higala ang unemployment rate kinigawas pa no sa pinaka-highlight which is mahigala ang pagsaka usab mahigala no sa atuang kining employment mahigala no niining labor force survey mahigala. So matud pa mahigala no nga ang highlights ni ini mahigala ang unemployment rate for the unemployment rate hatag lang ako ni mga higala ang preview nga 4.2% ang natala sa October 2023. This is lower compared to the 4.5% sa unemployment rate nga natala sa October last year and 4.8% nga natala ni adtong July 2023 mga higala. So this is the lowest matud pa nga unemployment rate since April 2005 mga higala. So mo na siya mga higala kang gipresentar nga October 2023 Labor Force Survey sa atong Philippine Statistics Authority. Wala tayo nabiling oras sa itong pagpanaguban sa programang Government Online. Murag napay nahibilin Sir Del no nga last set sa pahinomdom or na sir napa no. So ato lang panikamutan kung unsay ma-air mga higala sa 2 minutos nato mga higala. Una pa atong news update. Mobalik ko karong taud mga higala alang sa news update. Kilamang si Carmel Matus mayong buntag. Huy, nabiktima ka na ba? Sa panahon ng digital media, learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Ilang araw na lang, Pasko na! Ang bilis ng araw, hindi ba? Siguro ay nagsisimula na kayong mamili ng mga panregalo. Kaya narito ang ilang simple shopping tips para sa inyo. Iset ang budget para maiwasan ang overspending. Ilista ang mga re-regaluhan at mga planong bilhin para walang makalimutan. Mamili ng mas maaga para hindi makasabay sa dagsa ng iba pang holiday shoppers at hindi abutan ng mahabang pila sa mga cashier. Kung bibili online, siguraduhing legit ang seller at gawin ang lahat ng pag-i-inquire para hindi mabiktima ng scam. Kung online shopping platforms naman ang inyong option, ugaliing magbasa ng mga reviews para masigurong correct items ang dadating sa inyo. Piliin ring bumili sa seller na may mataas na rating mula sa mga buyers. Maghanap ng items on sale, naka-buy one take one o naka-bundle para makatipid naman kahit paano. Maging wais na shopper. At tandaan, it's the thought that counts. Your presence is still the best present this holiday season. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang